Batanggana, si Christian Gambala. Alam ko po, nakita ko ito, titira to, si Christian Gambala. Kasunod na sa likod, si Joe Arelanbiar. Ba't tumitira, Makmak Kabote. Makmak Kabote, sumising nga si... Sino si Idol? Ito si Idol, kumitingin ka, dapat kalusog ni Idol. Natumira na si Bolanday. Sino nang kagad ng Timauro? Sino na din Jerry kung makabataan na? Kung Batanggana, Justin Switos. Okay na. Ako po, medyo makipot sa atin sa finish line. Medyo makipot, hindi naabot. Ala na, hindi naabot. So, tingnan ko sino sila. Ayun na, umangat si Justin Switos. Justin Switos, umangat na mga idolo. Justin Switos. Ayan na. O, ganyan na. Mas kitang-kita natin. Justin Switos, Makmak Kabote. Vincent Bolanday. Masalikod lang. Ito si Eno Binibit. Kumina sa bibig ng kaliwa. Sa Batanggana naman sa Makmak Kabote. Ayun si Vincent. Hinabol namin itong MTV mga idol. So pinabayaan ko na kay Kuya Ben. Shoutout kay Kuya Ben. Ayaw, siya warawaraw. Ito napakakapal itong MTV na ito ha. Hinabol natin dahil tayo po-focus. Dahil hindi naman na magre-remate yung mga masasarap na yun. Pinaubayan natin kay Kuya Ben. Sana naman mabidyoan ni Kuya Ben. So ang kapal ng MTV nito, hindi ko alam kung anong category ito. Baka 24 up. So dito yung lahat ng malalakas na MTV na Tarlac, Nueva Ecija at Pangasinan. Shoutout sa atin, nagpanalo si Sir Belloria. Ayun no, ayun na si Boy Kilang doon sa senior. Nagkasabay-sabay na mga idol. Si Boy Kilang nagsabay-sabay na Senior Master MTVs. So dito tayo sa MTV, po-focus mga idol. Tulap sito. Napakakala, puro pa ganyan lang. Ang kapal nito ha. Ako po, di tayo maka-overtake. Ang kapal nito ng MTV na to mga idol. Pagkalikod. Yan ang ating MTV. Meron pa tayong buwet away. Okay, tumitira sa may Batanggana si Christian Gambala. Alam ko po, nakita ko ito, titira to, si Christian Gambala. Kasunod na sa likod si Joe Arelanbiar. Makmak Kabote, Kim Lopez. Ayun o, ang sarap na naman vlogs. Wala tayong buwet away. Ayan tumitira, Makmak Kabote. Makmak Kabote, sumising-asing. Ayan, sumising sa may likod, Kim Lopez. John Robin Bugulate. Advance. Ayan na mga ito si Makmak Kabote. Sumising niya si napakabilis ha. Ayan sa may ibang likod ito. Walang breakaway. Wala. Napakadami oh. Napakakapal mga idolos. Ito may humahabol. Ito yung ating grupo sa likod, napakakapal. Tayo sa kanan. Okay, iwanan mo mas malinaw dyan eh. So ito yung ating grupo. Si Bienes ba yun? Hindi. So andito lahat, Tarlac, Pangasinan at Nueva Ecija. MB Hora, nasa may likod lang din siya. Naku po, ipitin nyo pa kami dito. Yan, tingnan kung magkakatira-tira-tirahan dito sa bandang likuran. Naku, tanggalin ko ang salamin ko. Sigurado matinding bakbakan dito. Diyos ko po, kain do. Walang kasawa-sawa sa bakbakan ng mga to ha. Ang madalas speed 55 km per hour. Tumitira na naman ito, nakakulay itim. Hindi ko na kayo makakilala sa sobrang dami nyo. Sa sobrang dami natin mga kaibigan. Kabaldon! Ayun, si Dennis Kabaldon, siya ito. Ito si Andre Valencia. Si Andre Valencia umangat. Team CORB, CBR. Ayan na natin yung mga master. Ito yung master, hindi mo doon. Master Gregorio Valdez. Naku po, nagsabay-sabay na. Hindi na natin alam kung sino ang ating iba-vlog. Ang ganda sa ng laban ito. Pero yun,
Sabi yung Paladag, sabay-sabay ito, jowa ito, si Balmonte. Tumitira na ng mga taga-Pangasinan, aabutan to si Andre Valencia. Inabutan ng grupo, mga ito, dito ako sa MTV, talaga sa dabak-bak-dabakbaan ito. Sayang, ganda ng laban ng mga master ha. Hindi natin na-i-vlog, mga idolo. Eto, sino ba to? Nangunguha ito ha. Baka Pangasinan ito ha. Naku po, nag-iipon-ipon sa likod. Hindi na natin alam kung sino ang ating iba-vlog. Sa dami ng mga category. Si Kuya Ben, hindi naman nag-vlog. Sayang mga idolo. Putol-putol na to. So meron tayo dalawang breakaway. Ito, apat. Ayan na si Joshua Garcia, Manuel Balmonte. Ako, nasiraan si Kuya Edgar yata. Ba't napunta sa likod? Naiiwas si Kuya Edgar. Mukhang nasiraan yan ha. Dilo kayo. Ito na. Nagtutugisan na itong mga grupo sa likod ha. Ito pumaparap si Nevis, si Manuel Balmonte, Joshua Garcia. Yun. Ito. Ilan to? 2, 4, 6 riders ang ating pumaparap. Si Aaron Benavides pala isa. Si Aaron ito si Andre Valencia. Yun ang mga nakikilala natin dyan. Manuel Balmonte, Jos. Sa gasolinahan! Sa gasolinahan! Yaw! Tataw! Sa gasolinahan! Go! Ayun, sa likod. Ito yung sa likod. Baka doon may tumitira si Justin Sweethouse at si Gerald Sorriba. Team pula, Team AOB. Ito 2, 4, 6, 8 riders na itong kumaparap. 8 riders na ito nagtataka mag-break away. Tingnan natin kung hanggang finish line ay madadali ng mga ito. Manuel Balmonte, Joshua Garcia, Andre Valencia, Jelson Rivera, Justin Suitos. Hindi ko kilala yung iba mga idolo, pero malamang to kilala ko. Hindi ko lang kilala sa kanilang mga wagmumukha. Sus ko po, dito naman ayan, meron sa likod, may naghahabol sa may bandang likuran. Eto na, bumabakbak sa likod. Eto, sino ba itong mga nagkakabakbakan sa likod? Ayan na, salamat sa mga motorista ang mabilis na. Ayan, dumidikit oh. Sa likod, Joshua Garcia. Hindi naman pa itong isa na ito, palikod. Ayan na, mga bibilis. Ayan, si Robert. Ito yung ating grupo sa likod, napakadami ha. Huwag naman ito sa likod lang. Ayan, ganyan lang. Napakakapal ito. Ayun ka rin si James Polesco yan. Sige, ganyan lang. Naku po, putay sa sakyan. Sige po, putay man. Dumidugay lang, wala. Ayan na, oh. Sige, wala naman lang yung paligod. Sige. Oh. Tara. Uy! Puta na yan. Saan ka pumupunta? Yan na. At yun na, bumabakbak na naman. Napakabilis sa 50-80 km per hour. Silikit na po sa likod. Napakabilis. Ayaw, di ba, Mouse? Vincent Boranday, MJ Ora, Christian Gambala, Joshua Cruz, Robert de la Cruz, Ernesto Paradiso. Ayan po, sumali pa si Jeric Makabata. Ano pa naman? Ang dami na ha. Yan, dyan lang sa likod lahat. Ayaw, sino? Hindi ko na kayo lahat makilala. Ito si ating mga kilala. Ayaw, si Justin Quintino, AOB. Ang dami na ha. Ang dami ang kapal. Ang lalakas na mga to. Ayaw si Clark. Ayaw, Diyos ko po. Anda? Bahala ka, mapupulot ba natin yung tubig? Kung nalaglag yung tubig mo, pambihira ka naman, Jesse Season. Naluglog daw yung tubig. Mapupulot ba natin yung tubig? Ang dami nito ha. So,
Chris, andito pa Kim Lopez. Ayan o, Benedict Guiernes. Ang lulupit, paano ka makakatakas sa sobrang dami at kapal ng mga siklistang ito? Paano ka dito tatakas, mga idolo? Hoy, hoy, hoy! Ito, dumikit yung AOB, sa likod. Ayan, dumikit. Kanan! Advance kayo! Ito, may ma-advance tong team AOB. Sino kaya ito? Si Marvin Rangel? O hindi? O si... ano ba ito? Si Nunez? Jelord Nunez! Ayaw ka ako na nga, tumamba mga ito. Si Jelord Nunez ito. Hoy, ginit mo na idol! Yun. Ito, ang bilis mga idol ha. Huwag ka malikot dyan. Ito, Emmanuel, dumidikit na si Emmanuel at saka si Robin de la Cruz. So sayang, ganda sana ng vlogging natin dito mga idols. Pero pinagsabay-sabaw ang labanan. So hindi natin na-vlog yung mga masters. Ando pa naman yung mga masters. Diyan ako be. Ayun, ay, sino ba ito? Diyan ako be. Hindi na. So meron tayong dalawang breakaway ha. Dalawa, ito yung ating grupo sa likod. Sobrang kapal ng ating grupo. Paano ka tatakas sa mga to? Ayan o. Ang dami da. Paano ka tatakas dyan? So meron tayong dalawang breakaway lang ha. Dalawa yung umangat na naman. Nagkakaangatan na naman sa likod. So tulak. Paano kaya ito? Sayang yung ating mga masters. Hindi ating madadali. Ito yung dalawa sa harapan no? Medyo nawawatak na rin ang dalawa. Ayan, umangat. Sino itong umangat ito? Si Johnny Antalan. Team Bandex naman yun. So, umabot. Sinasaluduhan natin yung mga mababait na sasakyan na talagang kusang loob na nagbibigay daan. Hindi kagaya nung iba, talagang nakikipagsagupan pa. Gusto po, kain do. Iba nga ganyan, sinasaluduhan natin. Diba? Ito yung ating, meron tayo na buong grupo. 2, 4, 5 riders, pero malapit lang nga sa likod ha. Ayan lang yung nasa likod. Yung Anwar Barayan, siya. Ayun, at saka, hindi ko makilala talaga iba, mga idol. Nadalang na yung nakikilala ko. May stabilization na. Ito yung ating grupo. Okay, ganyan lang. Ayan o, napakabilis ha. Ganyan lang. Ang dami pa rin nila ha. Tulak dito ha. Ayun, Jericho Cebu ha. Ang dami, paano kang kakawala? Naku po. Napakot mo lang. Patay tayo. Ganyan lang. Kauwa. Paano ka makakawala dito mga idol? Sandamakmak. Nakapugian at kalakasan ng mga sekuresa ito. Ang sasarap ninyo. Lahat ng matitikas. Andito lahat mga idolos. Lahat ng malalakas na MTV Warriors. Andito lahat. May umangat sa likod. Aurum. Ay tip aurum pa lang umaangat sa may bandang likod. Gusto po kahit walang pahingahan ito ha. Diretso ay
Ayan na si James Colesco, bien. James Colesco din, umaangat na rin. Advance, ayun. Ayan na si James Paul, nasa may bandang harapan na. James Colesco din, ito umaangat. Nagtatanga mag-work away. Mukhang isang lap lang yung master at saka senior ha. So ito, Rolly Ramos, Joanna Ragbiag, Christian Gambala, si Vincent Bolanday, si Jelot Nunez, Marky de Guzman. Hindi ko ayaw nakakakulo yun ha. Boy. Boy. Ayan na, kumikilala, kumitikid. Sabi na, ayaw pag gumilid niya, idol. So 1 lap lang yung mga master at senior. 1 lap lang. Wala eh oh. Nagkakakikigan talaga to. Basta MTB talaga sigurado. 100% hindi to titigil hanggat hindi nauubos yung lakas. Eto! Sino si Idol? Eto si Idol kumitigil ka. Dapat kalusog niya Idol oh. Bigyan na magandang video yan. Si Idol sunod niya Team Europe. Yan talaga. Basta adik ka sa karera oh. Kasi ito, sarap. Ito pa rin yung master. Dalawang ikot. Si Dean Pinili na yung nauuna. Dalawang ikot pala itong mga masters natin ha. Sana makuha natin yung bahit bahagya. Ayun, napakikikin ka naman ha. Ayun, senior. Inabutan na kaya yung senior o isang lap lang yung senior? Sino itong bumabayo? Kim Lopez na bumabayo nasa likod niya. Itong si Jeroson ng Team Pula. Ay yun oh. Nagbuhay kami itong mga to ha. So lumayo sila sa grupo oh, ng mga ilan 100 meters. Ito ano naman to ngayon? MTB Open ako na to ha. Ano to? 24? Anong category ito? Anong category yan? Daming category ha. So ito na, nagbabakbakan na to ang ating grupo sa likod. Natin yung maabutan nila yung dalawang buhay kaway. Ito si Joshua, Marky, Manuel. Ayan na, umangat to si Marky. Yung Marky ba to? Si Idol. So talawin natin. Ang bilis ha. Huwag kang tatawid! Aso ka ha. Naku po, tumawid yata. Hindi, namin. Ayun na, umangat. Sa likod ha, medyo laylot ang ating likuran. Sige. Oy, ginit lang, oh! Kaya ba, di pa papilis to ha? So dalawa yung ating breakaway. So ito yung ating grupo. Naku po, yung kotse. Naku, gusto po, kain daw. Wala na, naabutan tong kotse na to ha. Sige, wala mas likod. Sige, sa likod. Yung. Sige. Opo, iikot yun. Wait. So maraming tao mga idol. Tingnan mo lang, iikot yan. Wait lang. Dennis Gabaldo, ngayon, Ninyulin. Shout out. So meron tayo dalawa. Hirap tayo mag-video rito mga idol. Napakaraming tao. Ayan, nagbabakbakan sa likod. Ayun na si MJ Hora, pumapaharap na MJ Hora. Si James Colesco bien, pumapaharap na.
So tingnan natin ha, kung matagsin nila ang finish line. So nagpatay trangko to sa likod, nagpatayan. Ayaw, kalas. Kalas mga kalas boy. Ayan, may pumarap na isa. Baka may salamin ka. Saan mo lagay? Post mo muna. Wala. Yeah, bawa mo muna. Post mo, naka-post. Post. So meron tayong breakaway na 5. Ito yung ating grupo, mag-aabot sa ating breakaway. So mabilis ha, mabilis sa abot ko mga ito. Gusto po. Walang kapagura, diretso bakbakan. Hindi na natin alam kung anong ating i-video. Well, shout out. So daming dumayo ha. At shout out! Hindi pala si Jericho to, si Jolo. Jolo Catalan. So, hindi pa rin nila inaabutin yung mga buhay-kaway ha. Pagbalik dito mga idol, finish line na. Pagbalik dito, finish line na. So, tignan natin kung aabutan pa nila yung ating mga buhay-kaway. Ganyan lang. Ayun, nagkakagkagan sa harapan oh. Sige, ganyan lang. Kaya sa harapan, nagbabanataan. Tignan natin kung sus ko po, kain doon. Yan, ang haba ng linya nila ha. Paano ka makakatakas dito? Paano ka makakapuwag buhay-kaway at manalo sa laban ito kung ganito naman kakapal ang mga riders? Diyos ko po, ayun ha. Hindi pa rin nila inabutan yung ating buhay-kaway. Ayan sa likod, kumaka na Justin Suitos. Ayan sa likod. Tignan natin kung didikit siya. Kung didikit doon sa ating mga buhay-kaway, Justin Suitos, Geraldson, si Marky. Talagang ubos na ng lakas dito. Tunugan ng baga, wasakan ng itlog. Ay, ng bayag, ay diba? Wasakan ng wasakan ng baga. Sabog baga, kaya nga bukas karburador. Ang mag-overheat talo. Kaya sa likod buwabakbak talaga Ayun Ronnie Ramos, Ruben de la Cruz, Joanel Alvear. Mukhang nauubusan na si Joanel Alvear. Ayan, sa may bandang likod, nakikiram lang ng gamsong si Jeric Makabata. So, di ko pa nakakita ibang mga big guns. Ayan to, umira na si Bolanday. Sinundan kagad ng Timauro. Sinundan ni Jeric Makabata. Naku po, lahat talaga ng malulupit na MTV. Si Rogers andito. Ayan na, dumikit na sila sa ating breakaway. Ayun wala na naman tayong breakaway. So, dumikit na naman ang ating grupo dito sa mga breakaway. So talagang malaking katanungan dito. Balete! Si Aaron Balete pala. Natandaan ko na si Aaron. Ay, nasiraan. Ayan kumakakapten ko naman. Sa may bandang kanan, Justin Suitos. Okay na. Kung saan kayo lumulusot, mag-iingat kayo. Justin Suitos at Christian Gambala. Ito na, Tarlac versus Pangasinan. Ay, si Christian Gambala, huwag yung gagambalahin itong taong ito. Dahil sigurado, pag ginambala ninyo to, tutugis ito. Ay, tumugis na mga idol. Pumunta na sa may harapan ha. Kasunod niya pa si Sweetos. Napaka-sweet itong si Sweetos na to ha. Ay, ito naman si Ruben, si Aloy. Naku po, Aloy lang ang dala nito. Pero parang carbon ang kanyang bisikleta. Mabilis na kumapit sa ating breakaway. So, tatlo itong ating breakaway. Si Aloy, pero carbon ang kanyang bike. Si Gambala, ginambala. Kaya ayun na nga, pumunta na sa may harapan. Si Justin Sweetos. Ayun, ang sarap nyo. Ang kanilang speed 48 km/h. 3 breakaway. So ano kaya gagawin natin dito? Pababayaan natin to, sundan natin yung master o ano, buuin na lang natin to. Sayang, ganda sana ng master. Andun yung mga Valdez mga tour legend. Sayang, pinagsabay-sabay. So wala, ganun talaga. Hindi natin kaya, hindi na maisang ating katawan. Marami tayong camera pero isang ating katawan. So wala tayong magagawa doon mga idolo. So ito na, bumabakbak na naman to si Emmanuel. Nag-aabot sa ating breakaway.
Kasunod niya Joshua Garcia, tiga Pangasinan, tiga Tarlac, tiga Nueva Ecija. Ayan, nagkakagkagan. Oh, busan talaga ng lakas ito. Ayan na po, kain doon. Diyos ko po, 55 kilometers per hour. Ayun o, nasira, may nasira, Timpola. Yun. Tignan natin kung sino ito mga ito ha. Papilis na ito mga ito. Dito, Vincent Bulanday, Mac Camote, si Christian Gambala, saka si Justin Sweetos. Hindi ko kilala yung isa mga idol. Naku, malayo yung ating grupo. Malayo yung ating grupo, hindi na didikit yun. So dito tayo sa limang breakaway. Ito na yung ating limang breakaway. Si Mac Camote, Justin Sweetos, Christian Gambala, and Vincent Bulanday. Malayo yung ating grupo. So wala, ito na magbabalatan sa atin sa finish line. Si Justin Sweetos sa harapan. Pagsabihin mo to. Si Christian Gambala. Oh. Saka yung isa, ay si Aaron Benavides yung isa, si Aaron Benavides. Ayun, mauna na kayo mamaya. Pag limatihan na, aabutan tayo. Ayan, si Vincent Bulanday sa harapan. So 5, ito na ang limang breakaway ha. Ito nang magbabalatan. Mukhang, ewan ko kung naabutan pa sila ng grupo sa likod. Mukha 120 meters ang lamang ha. Ito, Mac Camote, Christian Gambala, Vincent Bulanday. Sino kaya mauna? Sino kaya mananalo sa rimatihan? Ito, Aaron Benavides and Justin Sweetos. Last 700 meters to the finish line. Tignan natin ha. Aabutan pa kaya ng grupo pero malayo na ha. Malayo na. Malayo na yung ating grupo sa likod. Malayo na yung ating grupo. Ito na, nagtagumpay ha. 5-man breakaway. Ito na, Vincent Bulanday, mapapaharap na. Mag-warning kayo daw. Ayun na, mapapaharap na, Vincent Bulanday, Justin Sweetos. Dito na lang tayo sa likod para kitang-kita natin ang balatan. And Aaron Benavides parang nakaw. May umaabot. May umaabot na isa. So alim ha. Nauupo na ako. Alim yung ating breakaway. Ayun. Sa harapan. Anim ito ha. Sino yung umabot na yan? So 2-4-6. Nasa harapan si Christian Gambala, Justin Sweetos, Mac Camote. Hindi na aabot yung grupo rito mga idol. Hindi na aabot yung ating grupo. So ito na, magbabalatan. Dagdagan tayo ng isa. Ito na, Mac Camote, Justin Sweetos. So ito. Ako po, Aaron Benavides. Sasabihin mo dali ko na. Ito si Christian Gambala. Ayan na. Ako po, medyo makipot sa atin sa finish line. Medyo makipot, hindi na abot. Wala na, hindi na abot. So tingnan ko sino sila. Ayan na, umangat si Justin Sweetos. Justin Sweetos, umangat na mga idolo. Justin Sweetos. Ayan na. O, ganyan na. Mas kitang-kita natin. Justin Sweetos, Mac Camote, Vincent Bulanday. Sa likod na, ito si Aaron Benavides kumina sa bibig ng kaliwa. Sa bandang kanan naman si Mac Camote. Ayun si Vincent Bulanday. Christian Gambala, Mac Camote. Kumikit ka. Vincent Bulanday. Benavides kumina sa bibig ng kaliwa. Sa bandang kanan naman si Mac Camote. Ayun si Vincent Bulanday. Christian Gambala, Mac Camote. Kumikit ka. Vincent Bulanday. And Benavides, grabe ang tugisan. Ganda ng finish na yun ha. Oh, ganda naman ang pagkakarimate ha. Sumama dito sa aming karera. Tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin kung handa na ba ang lahat. Kung handa na kayo